Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. So for today's video, magta-tie-dye po ulit tayo. So sabi po nila, kapag ikaw ay magta-tie-dye, dapat 100% cotton yung gamitin natin. So ano kayong mangyayari kung hindi 100% cotton? So ito po yung ginamit naming damit, 65% polyester at 35% rayon po siya. So tignan po natin kung ano ang kalalabasan ng ating ita-tie-dye. Ang ginawa ko dito guys ay crinample ko ulit yung shirt, tapos tinay ko siya gamit ang rubber bands para po masecure yung mga crumple ng damit. So ayan po, pagkatapos po nating itie yung damit gamit ang rubber bands, tulad din po ng ginawa ko sa una kong tinay-dye, nilagay ko na po ulit siya sa ating basin na may screen. So ayan, at ang gamit ko din pong kulay ay same na kulay lang din po, bright yellow. Ayan, lagyan lang po natin dito blue. So kung magta-tie-dye po kayo guys, any part pwede nyo po siyang lagyan ng any color din po na gusto nyong ilagay, depende na po sa inyo kung ano yung gusto nyong style. And then, nilagyan ko din po siya ng red. At itong gamit kong dye solution guys, the same lang po siya sa ginamit ko sa una, nung nag-tie-dye ako ng 100% cotton. So, in-order ko po siya sa Shopee. And, ang pangalan po ng tie-dye kit na yun is Hue Avenue. Yes, so ayan. And then, lagyan din po ulit natin ng blue sa may gilid. Ayan. At same thing din po yung gagawin natin sa kabila niya. Lalagyan po ulit natin ng kulay. Kung ano yung kulay na inilagay sa kabila, yun din po yung kulay na ilalagay dito. Ayan, red. And then, yellow. Tapos, blue ulit. So, huwag nyo pong tip-tipirin yung kulay guys, para mas maganda yung kalabasan. Ayan. Ayan. So, pagkatapos nyo po siyang kulayan, kuha lang po kayo ng plastic. Pagkatapos ay ilagay nyo lang po siya doon at hayaan nyo lang ng 24 hours o magdamag. Ayan, pindut-pindutin nyo din para pumunta sa loob na yung kulay. Itali lang po yung ating plastic at siguraduhin walang hangin sa loob. So ayan, pagkatapos po ng magdamag, pwede nyo na pong ulit kunin yung damit na inyong tinay-dye para banlawan. So ayan, babanlawan ulit natin siya hanggang sa wala ng kulay na mapiga. Para po matanggal yung mga excess color. Ayan. So, ganun lang po kadali mag-tie-dye guys. At ito po, napatunayan po natin na kahit hindi po 100% cotton yung damit na gagamitin natin, didikit pa rin po yung kulay. So, itong damit na ito po guys ay binabad din po sa soda ash solution ng 24 hours. So, yun po siguro yung dahilan kung bakit dumikit pa rin yung kulay. And, ayan, malapit na tayong matapos. Banlawan lang, kusutin, at pigain. Ayan. Ayan. Tapos na siya guys. So, ito na po yung outcome ng ating tinay-dye for today.
So, ito din po yung damit sa unahan ng video na sinuot ko po. Yun po ay tuyo na. Ganito po yung kulay pagbasa. At kapag tuyo na, ganun po. So, ayun. Thank you so much guys ulit sa panonood. Sana po ay nagustuhan nyo. And please subscribe for more videos.